Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Mula sa DCXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi, Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos. At ang batikang mamamahayag sa radyo, telebisyon, Sas Drilon. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Basta Promdi, Lodi. Luzon, Visayas at Mindanao, magandang Huwebes ng hapon. Kami ang inyong mga tagapaghatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon, sa ngalan po ni Congressman Api De Los Santos at sa mga kababayan nating Ilocano na imbag na malempo. Napapakinggan na rin po tayo sa Cebu, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa Tirad Pass TV and radio rin tayo sa Ilocos, DXRD Davao at Infinite Radio sa Calbayog City. Napapakinggan at napapanood din tayo sa radyo at TV Veritas sa Albay. Gayon din sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. Alright, alamin muna natin ang mga pinakahuling pangyayari sa mga probinsya mula sa ating mga loading reporter. Promdi Patrol! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Alright, unahin muna natin sa Bicol Region. Kaso ng COVID-19 variant sa rehiyon, dumarami. Narito ang ulat ni Radjupan Leo Barceliad ng RMN Legazpi. Tinututukan ngayon ang Departamento ng Kalusugan ng mga bayan, lungsod at distrito sa 6 na lalawigan ng Bicol Region na patuloy itong lumolobo. Kinagyan din ng Department of Health na ang Naga City ang pinakamarami at Province of Camarines Sur. Ilan namang mga bayan sa distrito ng Bicol at Tagalog sa Camarines Norte ang inilagay na rin sa Alert Level 4 kaugnay sa virus ng COVID at Bayran. Ayon pa kay Ma'am Nami Bron, ang technical personnel ni Dr. PhD Ernevera, nagalayag ito na palakasin anyang kampanya, partikular ang gradual lockdown na dapat ipatupad ng mga local chief executive. Anya, magbibigay din ng suporta ang LGU sa mga na-lockdown na piling-piling barangay sa bawat bayan at lungsod, kaugnay pa rin sa patuloy na paglubo ng virus ng COVID at variant tulad ng Delta, Beta na anya ito ay positibo na sa iba't ibang bayan, lungsod at lawigan sa Kabikulan. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Ayun, ulitin natin. Dumako naman tayo sa Pangasinan. Simple ngunit makabuluhang filing of candidacy, hiling ng Pangasinan Police Provincial Office sa mga kandidato. Narito ang ulat ni Radyoman Arman Soriano ng IFM Dagupan. Pinaalala naman ng Pangasinan Police Provincial Office sa mga kandidato na maghahain ng kandidatura na gawing simple ngunit makabuluhan ang paghahain nito. Ito kasabay ng pagkipaugnay ng PANG-PPO sa Comelec Pangasinan upang talakayin ng mga magiging hakbang para sa natitirang araw ng voters registration at ang filing ng Certificate of Candidacy na magsisimula bukas. Sinabi ni Pangasinan Police Provincial Director na si Police Colonel Ronald Gayo na sa mag-hahain ng kanilang kandidatura na bawasan ng mga taong isasama sa araw ng filing. Dapat lang anya na simplihan naman ito upang
maiwasan ang malakiang pagtitipon, gayong ipinagbabawal pa rin ang pagtitipon alinsunod sa nakapatupad na health and safety protocols sa banta pa din ng COVID-19 pandemic. Mula sa Dagupan City, ako si Arman Soriano nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Tama naman yan. Dapat simple na lang ang mga filing. Nako, simula na yan bukas. Ngayon naman, dumako tayo sa Calbayog City multi-million peso drainage improvement project natapos na. Narito ang report ni Kimberly Cambaya ng Infinite Radio Calbayog. Nakumpleto na ang 49.09 million peso drainage improvement sa Barangay Tarabucan sa Calbayog City. Ayon sa Samar 1st District Engineering Office, bukod sa mas tinibayan at nilawakan ang drainage para ma-accommodate ang mas malaking volume ng tubig na dadaan, ay naglagay din ito ng flood control structure sa mataas at mababang bahagi ng lugar. Ang pagtaas ng tubig mula sa kalapit na bundok ang isa sa mga dahilan ng pagbaha sa nasabing barangay kapag malakas ang ulan. Makatutulong ang istruktura sa pagsagip ng mga buhay at ari-arian at mababawasan ang panganib na dala ng matinding pagbaha. Mula dito sa Calbayog City, Kimberly Cambaya, nag-uulat sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Kimberly. Babalikan natin ang mga ulat sa mga lalawigan. Samantala, tukuyin muna natin itong issue ng mga gym na pagbubukas. Nang magsimula ang COVID-19 pandemic, napuruhan ang maraming negosyo na napilitang magsara dahil sa pagpapatupad ng mahihigpit na community quarantine. At isa na sa mga apektado ay ang mga gym at fitness centers. Pero isinusulong ngayon ng Department of Trade and Industry na mabuksan na ang mga gym sa ilalim ng ipinatutupad na alert level system sa Metro Manila. Ayon kay DTI Secretary Ramon Lopez, ipinapanukala na nila sa Interagency Task Force o IATF na payagan na ring buksan ang 10% capacity ng mga gym. Lalo't nakakatulong naman ang pag-eehersisyo para mapalakas ang immunity ng isang tao. Sa ngayon ay nasa alert level 4 ang Metro Manila at mga restaurant at salon lamang sa Metro Manila ang pinapayagang mag-operate ng limitadong kapasidad. At kaugnay niyan, makakausap natin ngayon sa linya ng telepono si DTI Secretary Ramon Lopez. Magandang hapon po, Secretary Lopez. Hello, magandang hapon po, Mrs. at saka sa inyo pong taga-subaybay. Marami pong salamat sa inyong panahon. Sa ilalim po ng inyong panukala, ano po ba ang dapat ipatupad ng mga protocol ng mga gym para mapayagan silang mag-operate sa wakas? Under alert level 4, dahil so far bawal pa sila, although may proposal tayong mabuksan sila, only if they can implement more protocols such as una-una yung vaccinated lang munang ma-allow dito sa pag-indoor gym. Pangalawa, limitado yung numbers na papasok at any given point in time, yung makaka-exercise sa loob, may maximum level. If we are saying maybe 20% of the original capacity, so kung meron silang, let's say dati ang original capacity good for 100, maximum ngayon 20 people at any given point in time. Isa pa, pagandahin yung ventilation system, may dagdagan ng air purifiers or magbukas ng mga bintana at pintuan para may hangin na nagsisirculate at hindi lamang yung nasa loob ang nagsisirculate. So may mga fresh air na papasok. So yun po yung mga ilan lamang sa mga additional protocol aside from the distancing na requirement, yung sanitation, etc. Yung distancing naman, yung sa aming proposal, kung 20% ang requirement capacity, easily mga at least 4 meters apart. Ibig sabihin magkakalayo sila ng mga 4 na metro bawat nag-exercise. Isa pa, kailangan individual exercise ang i-require or ang i-allow. So ito lamang yung mga ilan sa at least para lang makapagbukas sila under an alert level 4. Again, under kasi sa level 3 at saka sa level 2, level 1,
mas maluwag na po ang operating capacity. At mahigpit pa rin ang health protocol, pero yung capacity ay pwedeng dagdagan. Ano po sa tingin ninyo, Secretary, makukumbinsi kaya ang IATF pag pinatupad na tong mga additional protocols na binanggit ninyo? Opo, medyo optimistic tayo dahil last week pa ay pinropose natin yan. Ni-require lang ipag-aralan yung mga protocol, ano yung pwedeng i-require, at hopefully naman ito ay mapayagan na. Dahil ang unang dahilan po natin dito talaga yung ma-allow yung mga exercise activities, workout activities, pampadagdag immunity po sa panahon ng pandemic. Kaya ho talaga tinutulak natin ito. So, tsaka aside from that, syempre ang mga may-ari rin itong mga liliit na gyms ay mga SME, mga maliliit na negosyo lamang. Kaya iba rin yung ma-allow silang mabuksan. Alam niyo po, talagang in general ang sinusulong natin, living with the virus, nandito ang virus for siguro ilang buwan o ilang taon pa, mag-allow ng business pero i-adjust na lang yung operating capacity. Depende sa quarantine level, pero at least tuloy-tuloy sila nag-ooperate. Nag-iiba-iba na lang ang operating capacity para gawing mas secure o mas safe ang ating protocols. Opo. Secretary, maiiba ba ang classification ng mga gym? Dahil sa ngayon, recreation kasi po hindi po ba parang mas baka iba yung classification? Because in a way, it's about fitness and health. Tama po kayo doon. Tama po. Actually, more of ngayon ay ang nako-consider sila under dapat essential for physical fitness. And again, immunity builder. Kaya kailangan doon sila ma-classify. Mm-hmm. Okay. Ano po ang epekto ng pagsasara ng mga negosyo ng gym at fitness centers? Gaano pong kalawak ang effect sa employment and also, in productivity and business? As a sector for employment, hindi naman po sila labor intensive tulad ng dine-in at ng mga personal care services. Ang mga gym staff ay hindi po ganun kadami. Pero may mga doon sa talaan sa amin, may mga over 3,000 din ang mga gym establishment. At i-assume na natin na anywhere from 5 to 10 ang empleyado diyan. Yun po ang impact nito. Pero again, ang number one po talaga ditong konsiderasyon ay SME-owned ito, maliliit na negosyo lamang na kailangang hayaan namang makapag-operate. At ang pinakaunang konsiderasyon ay yung exercise component, yung workout na pangangailangan ng ating kababayan. Okay. Secretary, panghuli na lang po, when do you expect kaya, if you could give a time frame na magbababa ng desisyon ng IATF ukol dito? Naka-agenda po siya ngayong hapon. So hopefully by tomorrow or late tonight, ay hopefully meron ng desisyon ukol dito, tungkol lang dito sa pagsama ng gym at saka yung bagong alert level system kasi effective tomorrow na dapat kung ano man yung alert level system natin. Opo. Panghuli na lang po, mga iba tayo. Kamusta naman ang monitoring ng DTI sa mga presyo ng mga bilihin? Yung mga basic necessities at saka yung sa pagbubukas ng eskwelahan po? Well, dito po sa presyo naman, pagdating sa dalawang klase, dun sa mga manufactured products na under DTI, sa amin pong monitoring, generally 100% compliance po tayo dyan dahil sinusunod po yan ng groceries at supermarkets dito sa mga grocery products. Ang paiba-iba rin pong presyo ay yung mga agriculture products sa palengke. Subalit yung mga latest na mga data na pumapasok dito ay at least may pagbabana sa presyo nung dating issue natin sa mga pork. Yung fresh product na pork ay naging 280 na yata from the 350 before per kilo. At pag frozen, yung galing sa imported, yung 280 ay magiging
to 20 pa per kilo. So na-experience natin yung pagbaba kumpara dun sa na-experience sa nung umpisa nung taon na ito na pumalo sa 350 hanggang 400. Ngayon ay mga 220 to 280 pesos na ang range ng frozen at saka ng fresh. So nakakita tayo ng pagbaba na dito sa mga presyo na to. Oh, that's good to know, Secretary. Ngayon, syempreng, Burr months na, nalalapit ng Pasko, mas paiigtingin ninyo ang inyong monitoring dahil naturally tumataas ang mga presyo pag malapit ng Christmas, di po ba? Oo, tama ho. Lalo na dun sa mga mga basic products na yung mga fresh agriculture products, talagang depende talaga yan sa supply and demand. So, pag seasonality at mataas yung demand, talagang may pressure pataas. Kaya kailangan matapatan ito ng marami ring supply para hindi magtaas yung presyo. Importante yung supply talaga. Kahit nga off-season, importante yung supply. Kasi pag nabawasan ng supply kahit off-season o hindi holiday season, ay may pumapalo, tumataas din yung presyo. Kaya importante yung supply. Yung supply, of course, priority yung local. Pero kung kulang ang local, ay mag-allow ng import. All right, we thank you so much for your time, Secretary Ramon Lopez ng DTI. Okay, maraming salamat din po, Iset. Thank you. Thank you. Ayan po, ngayon naman, isinusulong ng mga negosyante na madagdagan pa ang kapasidad ng mga establishmento tulad ng mga restaurant at salon kapag naiiba na ang alert level sa Metro Manila. Pag-uusapan natin yan pag ready na at makakapanayam natin si Secretary Concepcion. Samantala, ay umikot muna tayo sa mga lalawigan para kunin pa ang reports ng ating mga loading reporter. Sa Region 6 naman, COMELEC at Police Regional Office doon, handa na sa pagsisimula ng COC filing. Narito ang ulat ni Radyoman Maggie Maleriado ng RMN Iloilo. Nakahanda na ang Commission on Elections sa COMELEC at ang Police Regional Office 6 para sa filing ng Certificate of Candidacy o COC ng mga kakandidato sa 2022 elections. Umaasa si Attorney Wilfred J. Balisado, Director ng COMELEC 6 na magiging maayos ang filing ng COC bukas, October 1 hanggang October 8, 2021. Ayon kay Attorney Balisado, hindi na kailangan pa ng negative RT-PCR test ng kandidatong maghahain ng COC. Aniya, kailangan lang sumunod sa health protocols kagaya ng pagsuot ng face mask, shields, social distancing at magdala ng sariling ballpen. Sinabi naman ni Police Brigadier General Rolando Miranda, PRO6 Director, na nakamonitor ang lahat ng pulis sa rehiyon para sa maayos at payapang COC filing. Sa Iloilo City, maglalagay ang Iloilo City Police Office ng karagdagang police personnel sa mga city at provincial COMELEC offices. Mula sa Iloilo City, ako si Maggie Maleriado, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Maggie. Samantala, COMELEC Davao nakikipag-ugnayan na sa PNP para sa seguridad sa filing ng COC. Narito ang ulat ni Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Handa na ang Commission on Elections sa COMELEC 11 para sa filing of Certificate of Candidacy simula bukas, October 1 to 8, 2021. Sa panayam ng RMN Davao kay Attorney Amy Marables, COMELEC 11 Assistant Regional Director, pinito nila ipapatupad ang health and security protocols kasama ang PNP sa pagsiguro na walang mangyayari untoward incident sa panahon ng pag-file ng COC. Anya, nakipag-ugnay na sila sa PNP at ibang security forces para sa seguridad ng nasabing aktibidad. Dagdag dito na isang kandidato lang papayagan makapasok sa opisina kasamang dalawang escorts habang ang ibang supporters naman ay pwede lang maghintay sa labas. Pinanglahanan din ni Marables ang lahat ng aspiring candidates na kailangang kompletuhin ang kanilang mga dokumentos at nag-review na ang lahat ng informasyon bago nila ipapile ang kanilang COC. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Renz. Bagong kaso ng COVID-19 sa Region 10 muling tumaas sa mahigit 500. Narito ang ulat ni Radyoman Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro.
Umabot sa 596 ang bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 10. Ito ay base sa datos na ipinalabas ng Department of Health Center for Health Development, Northern Mindanao. Ito ay binubuo ng mga local cases na kinabibilangan ng 152 mula sa Bukidnon, 19 mula sa Camiguin, 24 mula sa Lanao del Norte, 159 mula sa Misamis Occidental, 150 mula sa Misamis Oriental, 70 mula sa Cagayan de Oro City at 22 mula sa Iligan City. 101 naman ang nitalang namatay dahil sa naturang sakit. Dahil dito magkit na sa 2,657 ang bilang ng mga namatay sa COVID-19 sa Region 10. 494 naman ang bilang ng mga nakarecover sa COVID-19. Sa kabuuan umabot na sa 76,717 ang total confirmed case ng COVID-19 sa Region 10, kung saan 74,258 sa mga ito ay local case at 2,459 ay mga ROF at LSI na nagpositibo sa COVID-19. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Joanna. Sa Surigao del Norte, isang pribadong paaralan ang napili ng COMELEC bilang venue sa filing ng COC. Narito ang ulat ni Radyoman Jojo Ferrol ng RMN Surigao. Napili ng Commission on Elections Surigao City at Surigao del Norte ang pribadong paaralan ng St. Paul University sa loob ng gymnasium nito bilang venue sa filing ng Certificate of Candidacy sa nalalapit na October 1 to 8. Isang site visit ang isinagawa ng COMELEC Provincial Election Supervisor na si Attorney Alvin Santa at City Acting Election Officer na si Gina Taera, at di umano'y aprobado na ang venue sa SPUS, lalo na't nagsisiguro nito na sa filing ng COC masusunod ang minimum health protocol laban sa COVID-19. Isa na dito ang maluwang na area sa loob ng gym. Iparutupad rin ang pagsusuot ng face mask at face shield, lalo na ang 1.5 meters apart bilang social distancing. Tinukoy ni Atty. Canta na handa na sila sa COMELEC sa pagsisimula ng filing ng COC at naibigay na nila sa lahat ng mga kandidato ang mga guidelines nito. Mula sa Surigao City, ako si Jojo Ferrol, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Samantala, meron tayong live report mula kay Radyoman Tres Silvestre na magsusumiti ng rekomendasyon sa COMELEC para makatulong sa voters registration. Tres? Yes, magsusumite ng rekomendasyon sa Commission on Election o COMELEC sa susunod na linggo ang Anti-Red Tape Authority o ARTA na makatulong naman sa ongoing voters registration. Ayon kay ARTA Director General Secretary Jeremiah Belhita, makikipagtulungan ang ahensya sa COMELEC para naman maalis ang red tape sa mga voters registration sites. Kahapon nga ay nag-inspection si Belhita sa ilang voters registration sites sa loob ng mga malls sa Metro Manila dahil sa ulat na mahabang pila at cut-off screens na ipinatutupad. Nais ng ARTA na dapat magkaroon ng streamlining sa serbisyo ng COMELEC habang ang banta ng COVID-19 ay natili pa rin o mapila rin sa publiko ang kalihim na huwag nang hintayin pa ang last minute bago magpaparehistro bilang botante. Kasama mo sa Quezon City, Radyoman Tres Silvestre Labay, Tatak, RMN, DZXL 558. Tres, nandiyan ka pa? Wala na si Tres. Okay, sige. Ngayon, pagbalik po ng Basta Promdi, Lodi, pag-uusapan natin yung hinihinging mga siguro dagdag capacity ng mga restaurant dito sa Metro Manila. Dahil nga, ayon nga kay Secretary Lopez kanina, ay may meeting ngayon, may pulong ngayon ang IATF. Yan ang pag-uusapan natin sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng
Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi, Lodi! Kamustahin naman natin ang sitwasyon sa Puerto Princesa, Palawan kung saan dumarami na rin ang mga kaso ng COVID-19. Kahapon ay naitala ang 897 aktibong kaso ng COVID sa Puerto Princesa. 115 naman ang naitalang bagong kaso kahapon, excuse me po. At napupuno na rin ang mga COVID patients ang mga quarantine facility at mga ospital. Makakausap natin sa linya ng telepono si Dr. Dean Palangka, Commander ng Incident Management Team for Health sa Puerto Princesa. Magandang hapon po, Doc. Magandang hapon po, Ma'am, at magandang hapon po sa ating mga nakikinig. Ang posisyon niyo po, is it a government position, yung Commander ng Incident Management Team for Health? Or NGO po kayo? Yes po. By the virtue po ng ating ICS, So may ICS po ang pinatutupad dito sa Puerto Princesa at sinusunod natin yan. Under po yan ng Emergency Operations Center. At na-form po yung Incident Management Team ng Puerto Princesa since last year pa po, noong March. At hanggang ngayon ay kami po yung may COVID response. Kami po yung nangangalaga sa lahat-lahat mula ng mga nakakasakit hanggang sa extraction ng mga positive, sa mga nagka-quarantine. Kasama na rin yung mga
inbound travelers na pumapasok po dito for their quarantine, anong gagawin po sa kanila. So parang lahat po ng response ng COVID ay yung incident management team po ang nangangalaga at meron kaming 567 na personals po right now po under po dito. I see. Para very focused talaga on COVID. So, ilang porsyento na po ba ng mga hospital beds sa ospital ang puno ng COVID cases? Yes po, ma'am. Actually po, dito sa Puerto Princesa ay meron tayong 3 hospitals ang pwedeng pagdalahan ng COVID patients. Yung mga meron tayong dalawang private, which is a cooperative hospital, at saka yung Adventist Hospital. And then may isa po tayong government na hospital ng Palawan na po. At yung mga 3 hospitals po na yun ay nakikater ng mga severe, yung moderate or karamihan po severe to critically ill COVID patients. At hindi lang po yung Puerto Princesa ang nakikisure dyan, kung hindi, kasama na rin po yung mga munisipyo po sa buong Palawan ay kung meron silang mga severe to critical ay dinadala rin po dito sa mga hospital na to. Sa right now po, hindi na po bumababa sa 80%. 80 to 85% po ng healthcare utilization po, COVID beds, and then yung ating mga nasa ICU beds ay talagang meron ng mga pasyente po dyan. Actually yan, ma'am, meron na rin po ngayon, ma'am, na pila. Ibig sabihin, ma'am, nangyayari na po ngayon kung meron kami mga moderate na patients, moderate yung kanilang symptoms, ay minsan kailangan mong ipila po mula umaga hanggang gabi pa bago papasok po yan. Yan yung nangyayari na rin sa Metro Manila kung tumataas talaga ng kaso dati, na may pila po, inaabot ng pwedeng abuti ng 1 day to 1.5 days, minsan 2 days bago pa maipasok sa hospital kasi may pila na po ngayon yung prioritization ng mga patient po na i-cater po nila. Ngayon po yung mga mild and then yung medyo moderate po na cases, yan po yung hinahandlan po ng incident management team. Meron po kaming right now na 10 hotel quarantine facilities. Ibig sabihin, lahat po ng aming nagpa-positive ay nilalagay po namin sa hotel quarantine facilities. Kasama po dati po, sinasama pa po namin yung ating mga close contacts po sa ibang rooms po sila. At yan po lahat ay libre at binabayaran po yan ng ating LGU po. So right now sa aming 10 quarantine facilities, dagdag na naman kami ng isang hotel po dito, ay umaabot na po sa around 850 to almost malapit sa 900 yung bed capacity po ng lahat po ng hotel na yan. At papuno na rin po yan, ma'am, right now dahil sa mga positive po natin. Okay. Kamusta po ang ratio ng severe to yung sa moderate and mild? Actually po, yung dito po sa sa IMT ng data po namin ay yung aming mga nasa moderate ay nasa 37%, yung ating mga severe ay nasa 4 hanggang 5% po yung severe to critical po yun. And then 23% po ng 897 po na yan na kaso natin ay asymptomatic. Tapos yung mild po ay nasa 35% po ng out of 897 po yun. Kahapon po, ma'am, ay meron kaming new confirmed case po na 115. Pinagsama po yan ng antigen tested positive at saka ng RT-PCR positive at meron kaming death po kahapon. Napakabilis po yung kaso po dito sa Puerto Princesa. I-example ko na lang sa inyo, ma'am, nung sabi nga natin, itong August 26, nasa 81 lang po yung case po namin. September 1, nasa 279. September 15, nasa 264. September 22, 522 na po yun. And then right now po, nasa 897. Ibig sabihin, within the span of 2 weeks, nagkaroon na po kami ng 630 plus po na COVID positive po na individual po dito. Napakabilis po siya bigla. So, parang nakakabahala medyo, Doc? I understand rin, mabagal kasi ang dating ng vaccines dyan sa Mimaropa. Ma'am, dito man sa Puerto Princesa ay hindi naman po. Hindi namin nararamdaman yan sa Puerto Princesa. At siguro kung sa ibang mga lugar, medyo nababagalan. Dito sa Puerto Princesa ay enough po yung vaccine po dito. At sabi nga natin, meron kaming
Right now po, marami kami individuals na nagpapabakuna po right now at sinasama po namin ngayon yung mga nasa tourism industry. At actually, dito sa Puerto Princesa, meron kaming at least po mga 10,000 doses po ng Sinovac. At ang LGU po, sa pamumuno po ni Mayor Byron, ay nag-purchase po ng almost 200,000 doses po ng AstraZeneca at unti-unti na po siyang dumadating. So kaya ngayon po, meron kaming AstraZeneca na 5,000 doses. Meron pong Pfizer po na nasa almost 2,000 doses po kami. At tinatapos po namin din ngayon yung mga Sputnik po, yung mga naghintay po ng pang-second doses po ng Sputnik. So yung sa Puerto Princesa is enough po yung vaccines po. Hindi po kami namang problema talaga na talagang kulang na kulang ang vaccine. Yung mga tao lang po talaga ang kailangan talagang malaman nila kung gano'n ka-importante. At nandito pa rin siyempre po yung problema natin sa vaccine hesitancy. Meron po mga cases po talaga tayong ganyan, hindi lang maliit, medyo laki-laki rin ng konti. So kailangan talagang ituloy-tuloy yung pag-push ng ating mga programa dyan. At right now, yung vaccination po, hindi na po ginagamit lang dito sa City Coliseum, hindi lang sa SM at saka sa Robinson Mall. Kung hindi, yung programa po ngayon ay yung vaccination, dinadala na po siya sa mga barangay na may matataas pong kaso at doon na po mismo nagbabakuna sa mga gymnasium po nila para hindi na po sila lalakad at pupunta po sa mga lugar po. Right now po ma'am, ang ating fully vaccinated po din sa Puerto Princesa ay nasa 52,352 na po yun. And yung ating first dose at So ilang percent po yan ng population, Doc? Ilang percent ng population ng fully vaccinated? Yan po ay nasa around 26 to 27. Actually po yung ating target po ay nasa 210,000 ang dapat na mabakunahan. And then nasa 52,000 yung ating fully vaccinated. So lumampas lang po tayo sa 25% po ng ating targeted po na 210 po na vaccinated out of 307 po na population ng Puerto. Okay. Doc, would you attribute to the Delta variant yung rapid spread of COVID dyan po sa Puerto Princesa? Actually ma'am, yung nangyayari po sa Metro Manila at sa ibang lugar, kami nga, sabi ko nga medyo nahuli lang kami ng pagtaas kasi nga isolated po yung ating lugar po dito. Kaya kung tumaas doon, kami pasunod din yan. So nangyayari na po ito hindi lang sa Puerto, kundi sa iba't ibang mga munisipyo ng Palawan, nag-outbreak na rin po sila. At right now ma'am, yung mga nakikita namin pagtaas at yung cases na to ay napakabilis. Ang grabing tinatamaan yung household, hindi lang 3 o 4 sa isang household. Sa mga government offices, ang bilis po ng hawaan po talaga. Meron kaming isang index patient, ang tinamaan, 8 agad ng kanyang mga kasama sa opisina. Hindi po siya yung typical na outbreak po namin itong April, May, and June na hindi po ganito kabilis ang pagtaas. And then po yung nakikita po namin, marami na po kaming nakikitang mga 10 years old pababa na nadadala sa hospital dahil merong mild pneumonia. Hindi po yan yung typical namin last na outbreak po namin na halos kayang-kaya ng mga bata ang kanilang mga COVID. Right now po, parati na po mga ganung bata. So we attribute that na ito ay maaari po talagang cases na po ito ng Delta variant. Although wala pa po kaming confirmation po gamit kami from the Philippine Genome Center. Naghihintay po kami, nagpadala na rin po kami ng mga samples more than a month ago po. Hindi po bumabalik dito pero naintindihan po namin dahil sobrang dami po yung tinitest po nila. Pero ito po yung mga red flag na nakikita po namin, mukha talagang mga 90 to 95% kami na tingin namin na ito ay Delta variant cases na po. Opo. Dr. Dean Palanca, sapat po ba ang medical supplies, ang PPEs para sa inyong frontliners? Ano po ba, may panawagan po ba kayo na kailangang mga kagamitan dyan po? Actually po ma'am, yung mga medical supplies po, right now po it's adequate po. Pero kung sasabihin natin na abutin pa tayo ng mga 3 months, tapos alam natin ang outbreak, inaabot ng at least 2 to 3 months bago bumaba siya ng unti-unti, ay baka magka-problema kami. So, meron na pong mga PR po at mga purchase po na dapat bibilhin po ng mga equipment at medicines. Although, sapat pa po ngayon yung aming mga gamot na yan. Yung inaalala lang namin, yung ating mga oxygen tank, right now, maayos siya. Pero kung maabutin ng mga 2 months pa, kailangan pong magdagdag po talaga ng mga oxygen tank po yan.
So yung mga things po na yun, sinama na rin po namin sa aming Delta variant po na surge plan po. At right now po ay may budget po dyan para magdagdag po ng mga kaukulang medisina at mga gamit po yan. Ang problema lang po natin nandito parati sa Manila will be the manpower. Kasi nga po nagdadagdag pa rin ng mga quarantine facilities and baka after mga ilang weeks pa po ay handlean po namin yung mga schools, elementary schools na kailangan pong malagyan po namin kung sakaling tumaas yung cases po. So magiging problema natin yung manpower, kasi yung ating mga quarantiners, yung ating mga other personnel. So right now po, iniyagan naman po tayo ng LGU, magdagdag pa po ng mga manpower po natin, particularly yung ating mga nurses, yung other medical personnel na para po ma-maintain po natin yung quarantine natin ginagawa at yung isolation po dito sa IMC. Pero I don't think na it will be enough po kung mga 2 months pa na ganito yung case po. Kahit po sa hospital, alam ko ang problema rin po dyan is manpower, lalo na kung tataas case natin. Okay, so Doc, naku, napaka-comprehensive ng inyong report and ngayon may meeting ang IATF. Sana ay bigyang priority ang Puerto Princesa sa mga kailangan ninyong mga medical supplies. Yes, ma'am. Actually, ma'am, ang IATF po ng Puerto Princesa ay nag-meeting na po nitong weekend po at nagkaroon po kami ng resolution na nagre-request po kami sa regional IATF po na kung po pwede. Kasi po right now, naka-alert level 3 po kami under ng GCQ. Ngayon, dalawa po yung request namin is either sana maitaas po kami to alert level 4, maging GCQ with heightened restriction po. Kasi ngayon, naka-low ang restriction po namin. Mapayagan kami na maging heightened restriction dito kasi medyo grabe na yung cases po natin. Or kung sakali pong matapos po yung piloting sa Metro Manila ng alert level 4, kung sakaling i-implement po nila sa mga provinces, ay sana ma-implement po namin yan at mapayagan na ang Puerto Princesa ay sumailalim sa GCQ with alert level 4. At from there ay mabawasan po natin yung mga, alam niyo naman ma'am, yung mga mobility ng mga tao. Hindi pantay yung sigat ng ulo natin. Doc, So, parang ganun po medyo talaga. mabagal Opo. mag-respond ang IATF. Kung medyo 2 weeks na tong surge na nakikita dyan, bakit hanggang ngayon mababa pa ang alert level? Dapat agad nang itinataas, di ba? Yes po, po. Pero actually ma'am, mga every week naman po, merong meeting po with the regional IATF at nakita nila na pataas na po yung kaso. So naka-alert level 3 po kami last week at ngayon po biglang parang nag-triple na po yung kaso. So we requested na itaas po talaga sa heightened restrictions po kami. Hopefully po ma'am ay mapayagan po sana para po mapatupad po namin yung mga restrictions po right now na dito po sa loob at labas po ng ating mga tahanan. Well, thank you very much. Thank you, Dr. Palanca. Conserve your strength. You will be needing it in the next coming days and weeks. Thank you so much po for your time. Thank you so much po at mabuhay po kayo. Mag-ingat po tayo lahat. Stay safe po. Thank you, ma'am. Thank you, Doc. Ayan, si Dr. Dean Palanca, medyo seryoso yung sitwasyon sa Puerto Princesa at ang napapansin ko lang, baka kailangan mas mabilis mag-react ang IATF sa pagtaas ng alert level. Anyway, mabalik tayo dito sa Metro Manila. Isinusulong ng mga negosyante na madagdagan pa ang kapasidad ng mga establishmento tulad ng mga restaurant at salon kapag naibaba na ang alert level sa Metro Manila. Pero kahit manatili sa alert level 4, ang NCR pwede pa rin umanong itaas ang kapasidad ng mga establishmento at pati sinehan at spa pwede na rin umanong buksan. Pero para lang sa mga fully vaccinated na. Kaugnay niyan ay makakausap natin sa telepono si Presidential Advisor Joey Concepcion. Magandang hapon po, Secretary Concepcion. Magandang hapon rin. So, Secretary, may mga nagtatanong, maaga po ba masyado para magluwag sa Metro Manila gayong hindi naman pa bumababa ang COVID cases below 10,000? Well, dito every sa day? NCR, no, nakita natin sa araw na to, it's below 4,000 cases, no? I think 3,800 something yata.
sa NCR, no? At yung positivity rate ay bumababa rin at yung retrogression bumababa rin yung R0. No? So, gumaganda na rin. Yung hospital medyo puno pa rin, no? Pero hindi dahil sa mga yung may sakit dito sa NCR, marami rin dito galing sa ibang probinsya na naghahanap ng mas magandang hospital dito sa Metro Manila. So, so all those in those hospitals, yun naman lahat yan galing sa NCR. So kung tutuusin natin, ang kalagayan ng NCR ngayon ay mas maganda na. Kasi halos almost 80% with 2 doses have been vaccinated already. No? So magandang balita rin yan. At abot rin sila siguro by November, abot na siguro na malapit sa 90%. So ang hinihingi namin ay ibaba nila sa level 3 pero for the vaccinated lang. Kasi ngayon sa level 3 for both vaccinated and unvaccinated, no? Pero hindi tama yan kasi yung level 4 is only for the vaccinated. So level 3 and level 2 should also be for only the vaccinated. So that will give us more reason that we can open up the economy already kasi we will protect the unvaccinated. Kasi kung nandiyan rin ang vaccinate na pwedeng lumabas dito sa mga high-risk business establishments, delikado, yan, no? Pero yung mga unvaccinated, pwede naman lumabas dito sa mga malls, wala naman problema dyan, Hindi, yung pinaprotektahin natin sa kalusugan nila ng mga unvaccinated, itong mga high-risk, no? Restaurants, spa, salons, gyms, tinahan, ganyan, yun mas delikado yan, no? So, sa ibang areas, hindi naman delikado. So, that's being open to the unvaccinated. No? So, Secretary, madadagdagan na ba ang capacity ng mga restaurants? Pwede na magdagdagan? Well, at level kasi 3, 10%, di ba, medyo masyadong maliit. Well, ngayon nasa 10% lang, no, at level 4. At talagang walang kikita dyan, 10%. You know. Pero at least pilot test yan, so okay lang. Pero dito, kung hindi natin ibababa yung level, already level to level 3, di nasa 10% sila. At yung problema ngayon, last quarter of the year na to, no, yung itong malakas na quarter na pwede silang magbenta ng mas malaki dahil palapit na yung Christmas, may election spending. So talagang itong panahon, October to December, is when sales are good, consumer spend, no? Pero kung hindi nalalabas yung mga consumer at nasa bahay lang sila dahil dito sa lockdown at level 4, sayang lang. Hindi, paano nila babayaran yung 13-month pay, no? Ang daming empleyado hoping for their 13-month pay. At yung mga iba pang benefits nila kasi baon sa utang na ang mga micro at small at medium enterprises. Kasi apat na beses ang nagsirado tayo dito sa Metro Manila nung 18 months back, no, almost 2 years na tayo dito, no. So, Secretary, how many percent will the increase be? Well, if my request is they move it down to level 3, even if they keep it to 30%, just for open it up there anyway for the fully vaccinated. If they think if we can increase it to 50%, that will be good. But to me, importante, baba na nila sa level 3 at 30% for the fully vaccinated. And hopefully by November, they can bring it down to level 2 for the fully vaccinated also. And that will be at 50%. No? So tamang-tama by November. So sana October, level 3. Sa November, level 2 for the fully vaccinated. So tamang-tama November, December, makabawi sila ng yun ang mga dugi nila. No? Opo. Mukha bang makikinig ang IATF sa inyong rekomendasyon? Well, sumulat ako, tumawag ako, nag-text ako sa mga kay Secretary Anyo, kay Secretary Chalvez, Lorenzana, alam naman si Sunny Dominguez sa economic team yung dapat gawin. Sa kanila, importante naman buksan ng economy natin. So, palagay ko, sang-ayon yan sila Mon Lopez, Sunny Dominguez, si Berna Puyat, you know.
Pero yung sinasabi ko, ibaba natin sa lower level of level 3, and eventually pagdating ng November, thereabouts, level 2, for the fully vaccinated only, no? Okay, sana makinig po ang IATF at talagang umaaray na ng husto ang mga negosyante natin. Marami pong salamat sa inyong panahon. Presidential Advisor po, Secretary Joey Concepcion. Thank you. Salamat, sir. Ayan, ngayon, good news naman tayo. Naku, walang imposible talaga sa pagkamit ng pangarap. Ito ang pinatunayan ng isang tubong Catanduanes na mula sa pagiging janitor ay isa ng ganap na abogado. Wow, kilalanin natin sa report na ito. Di ba sabi ko, mag-pray ka lang kay Jesus. Ibibigay niya lahat. Salamat sa prayers mo kahapon. Maraming salamat anak. Mahal na mahal ko kayo. Tubong Catanduanes si Ramil Comendador na nakipagsapalaran dito sa Maynila. Isa siya sa maraming nangarap na may ahon ng sarili sa kahirapan at makatulong sa kanyang pamilya. Ordinaryong probinsyano na katulad ng karamihan nangarap na pumunta ng Maynila, hoping na mapaayos yung buhay. Ang goal ko naman talaga noon lang is makapaghanap ng pagtatrabahuhan at makatulong ng kaunti sa pamilya. Hanggang sa unti-unti, ma'am, nung medyo matagal-tagal na ako dito sa Manila, doon ko nararamdaman na sabi ko, parang may kulang talaga. Unang pumasok si Ramil sa isang upholstery shop dito sa Kamaynilaan. Pero dahil pakiramdam niya ay kulang pa rin ang kanyang buhay, dito na niya naisip na ituloy ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Naisip ko na yung kahalagahan ng edukasyon. Yung skills kasi, ma'am, sa trabaho, nakukuha talaga naman natin yun through experience eh. Pero ako, yung longing ko is for me to have at least a degree. Yun lang naman sa umpisa eh. Sabi ko, at least makatapos man lang ako. Kasi sa aming mga magkakapatid, unfortunately, hindi po sila nakapagtapos. So nakita ko yung kahalagahan ng edukasyon. That's why I decided na mag-working student. Pero hindi naging madali sa kanya ang pagiging working student. During daytime, yun, nagtatrabaho, and during nighttime, tinry ko na yung luck ko para makapagtapos. Pero ayun, unfortunately, hindi rin ako nag-succeed during my first try. Nag-working student ako, but ayun, medyo may kamahalan, tapos may mga concern din sa health. Nagkakasakit ako. So, give up ko muna. Pero sa aking puso talagang hindi ko naisip na bitawan yung pangarap para makapagtapos. Nang makapasok siya bilang janitor sa Comelec, dito na itinuloy ni Ramil ang kanyang pag-aaral. Hirap man siyang pagsabayin ng pagiging working student at pagiging asawa at ama ng dalawa nilang anak. Hindi nagpadaig si Ramil hanggang sa makapagtapos siya ng kolehiyo at makapasa sa bar exams noong 2017. Definitely po talagang napakahirap. Pero yung hirap kasi na yun din yung ginawa kong motivation para mag-continue eh. Kasi alam kong kapag hindi ko ginawang magsakripisyo, hindi talaga magbabago yung aming buhay. That's why kahit na anong hirap yung naranasan ko, juggling between the demands of yung sa trabaho, sa family, at saka yung pag-aaral, masaya naman akong naihiraraos ko araw-araw. Sa ngayon, naglilingkod si Attorney Ramil Comendador sa Public Attorney's Office, Malabon District. Paying forward na sinasabi. If not for the institution naman, hindi naman ako makakapagtapos ng pag-aaral. So, malaking bagay po sa akin na nakakapagsilbi ako sa ating mga kababayan, sa ating kapwa ng, alam mo yon, ang dami-daming may mga suliraning legal na akala nila parang katapusan na ng lahat sa kanila. Magandang makita sa mga mukha nila na naliliwanagan sila or may pag-asa pala. So yun yung yun yung hinahabol ko. Is yung fulfillment sa aking puso na nakakatulong
Payo niya sa mga kabataang nagsisimula pa lamang sa paghahabol ng kanilang pangarap, huwag sumuko sa mga hamon ng buhay. Kailangan nating matutong umayon sa sitwasyon. Huwag nating hintayin yung sitwasyon ng umayon sa atin kasi hindi mangyayari yon. At yun nga, talagang ang puhunan lang sa ngayon yung pagtsatsaga at pagtitiwala ko. At of course, kailangan talaga nating mag-set ng goal sa ating buhay. Ayan, naku, Attorney Ramil, magandang hapon sa inyo. Napaka-inspiring ng inyong kwento. Alam nyo, medyo naiinis lang ako pag good news. Konting minuto na lang ang nalalabi para pag-usapan. Kaya diretso na tayo sa meat ng inyong kwento. Saan po kayo humuhugot ng lakas para malampasan lahat ng hamon ninyo sa buhay? Unang-una, Ma'am Ces, magandang hapon sa iyo at maraming sa akin po ang concentration ko talaga po is yung family ko. Not only itong pamilya kong binubuo ngayon kundi yung pinanggalingan kong pamilya. At of course, nandoon yung alam ko kasi na ever since ginaid ako ng Panginoon, hindi niya ako binigo sa lahat ng mga undertakings ko. So yun ang nagmo-motivate sa akin na basta magtrabaho ka lang, puhunanan mo ng sipag at syaga, and of course, tiwala sa Panginoon at sa sarili mong kakayanan, alam ko kung makakamit natin yung ating mga pangarap. Gusto ko yung sinabi mo wag mong intayin umayon sa'yo ang sitwasyon. Kailangan pumilos ka, hindi yung mag-aantay ka na gumanda. Kumbaga, yun ang paniniwala mo no? You take the initiative. Yes. Opo. Yun naman po talaga. Kasi kapag kasi natuto tayong mag-adapt sa kung ano man yung ibinibigay sa atin na hamon ng bawat pagkakataon o panahon, doon natin nasusubok ang ating sarili, ang ating kakayanan na mag-adjust at mapagtagumpayan kung ano man yung ating suliranin sa kasalukuyan. Ano pa ba ang ina-ambition mo, Attorney Ramil? Sorry ma'am, medyo nawala ko. Oo nga Ano pa ba ang hangarin mo? Ano pa ba ang ina-ambition mo sa buhay? Sa ngayon talaga ma'am, masaya ako kung ano man ang meron ako ngayon. Ako ay nasa serbisyo publiko and I'm very happy po sa kung ano man yung naibibigay ko rin sa aking kapwa. At lalong-lalo na sa ngayon na okay ang family ko. Yun lang po, simpleng buhay, makatulong sa kapwa, and that's enough po para sa akin. Kung ano man yung mga bigger challenges sa mga susunod na araw, umaasa na lang po ako sa gabay ng Panginoon na magagawa at mapagtatagumpayan ko lahat ng aking mga gagawin sa mga susunod pang araw po, Ma'am Ces. Attorney Ramil, balikan natin yung nakaraan mo. May ano yung punto na talagang halos magi-give up ka na? Yung parang kailan ka buntik ng sumuko? At paano mo nalampasan yun? Hindi po talaga kasi nawawala na na dumarating yung time na down ka na, especially physically kasi yung sa totoo lang Ma'am Ces, mentalidad hindi talaga hindi ko talaga ni minsan na isip na ano man yung hinahangad ko. Nako, hindi po dumating yun Nandun talaga, nagsiset in yan. Ang dami kong ginagawa, kagaya po ng nasabi ko, juggling between the pamilya, trabaho at saka pag-aaral sa gabi, sobrang physically toiling Pero yung desire ko to achieve kung ano man yung hinahangad ko para sa aking pamilya, hindi po talaga yun nawala
ni minsan hindi ko naisip na sumuko kahit na sabi ko kahit anong mangyari. Diyan mo napapakita na talagang mind over matter. Yung tindi ng paniniwala mo, ano yung iniisip mo, yun, magkakatotoo yun eh. Diba? Physically, like you said, hirap na yung katawan mo, siguro talagang parang hapis na hapis ka na o kulang sa tulog, yung mga ganun. Pero yung mental stamina mo, malakas. Yun. Kaya ka nag-succeed. Tama? Yes, ma'am. Opo, ma'am. Kaya kung makikita nyo yung picture ko during the first Sunday sa UST, ngayon nga binabalikan ko yung picture na yon, doon ko nakita yung kaalagahan ng pagiging positibo, ma'am. Kung makikita nyo yon, nakangiti ako doon, parang nung time kasi na yun, ma'am, sobrang nagpapasalamat ako sa Panginoon na sabi ko, Lord, thank you so much for the privilege na binigay nyo sa akin. Ito lang yung pagkakataon na ito na makarating ako dito sa bar exams is already a blessing. Positivity, nadala ko talaga eh. Yes. So thank you, Lord, dahilan sa sa lakas ng loob na binibigay niyo sa akin. Napaka-inspiring ng story mo, and I always like to end with stories like yours because it makes you smile, it uplifts the spirit, at I'm sure marami sa nakikinig at nanonood sa atin ay na-inspire din na kailangan keep a positive attitude. Ayan, maraming salamat, Attorney Ramil Comendador. Very talagang commendable ang iyong story. Maraming pong salamat. Wala na tayong panahon. Gusto ko pa sanang makipag-usap sa iyo, pero syempre pagka masalimuot ang mga issue, mahabang panahon ng kagaya ng COVID ang naibibigay natin. So maraming salamat sa pagbahagi mo ng iyong storya. More power to you. Yes, ma'am. Thank you so much also to your program po. God bless po. Thank you. At yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan sa lalawigan. Sa ngalan po ni Congressman Alfred de los Santos, basta isyong prom D, ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Samahan niyo po ulit kami bukas. Maraming salamat muli. Basta prom D, Lodi! Abangan ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasakit at Puso sa mga probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo-telebisyon, Ces Drilon, dito sa DCXL 558. Radyo Trabaho, Basta Prom D, Lodi! Basta prom D, Lodi. Basta prom D, Lodi.
I have eczema. May times na helpless ako. Left out at naging out of touch. Pero I stayed positive. Continued to take steps. And looked forward to better things in life. Part na ang eczema ng buhay natin. But it doesn't shape our story. It shouldn't stop you or me from living life the way we want it to be. From laughing, Playing,